guys, welcome back to my channel. Meron po akong bossing na manonood na nagtatanong po sa akin kung ano daw po magandang spell para daw po sa anak ay para tumalino. Ngayon po, kagaya po ng aking mga na-share na dati, eto po ay ilang pa sa mga pamamaraan para ang ating anak ay swertehin at maging matalino. Ang video ng ito ay para po sa inyo. Gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing. manonood na nagtatanong po sa atin kung ano daw po ang ritual para daw po ang anak niya ay tumalino dahil ang anak niya daw po ay nahihirapan na siya na na turuan dahil ang anak niya eh, hindi daw matututo. Ngayon po, kagaya po na aking itinuro po noong una sa inyo, sabi ko po eh, habang maliit pa ay kailangan eh ang unang susubo sa kanya ay padadaanin sa matalas na bagay, alam ba matalas na kutsilyo or kaya po eh uh, pwedeng blade or kaya cutter, basta yung matalas at bago, yung unang-unang kanin na subo niya ay napaka-importante po yan. Hindi po yan basta-basta pinasusubuan ng kahit kanino lamang sinasabi po nila na yung unang tao na magsusubo ng kanin dito sa bata ay siyang kumbaga eh magiging kagaya din po niya. Kaya kailangan ay yung huwaran ang magsusubo po yung unang-unang subo at yung maswerting tao, maser maswerting bata or maswerting tao ang pwedeng magsubo sa kanya. Halimbawa, may isang bata, bata pa lamang siya eh, ang magulang niya ay eh, mayaman, kumbaga bata pa lamang ay eh, bibi pinanganak na gintong uh, kutsara na agad sa bibig, yun ay eh, nagdadala na agad ng swerte. Ngayon ang gawin mo sa kanya ang ka magpasubo or kaya sa isang kilalang tao na na siya po eh may katungkulan or kaya po siya po eh, uh, uh, kumbaga eh mayaman tao sa pagninegosyo, yung mga ganon. Uh, sinasabi nila na kung sino man, yung unang-una nagsubo dito, ay nagiging kahalintulad tulad ng bata, ng sanggol. Kaya mas mainam, yung huwaran tao at may sinabi, para siyempre, lahat naman ng pangarap natin ay maging maayos ang ating mga anak. Kaya yung mga kagaya rin na gusto nating mangyari sa kanya, yun ang na magsusubo para, kasi yan po ay eh, may ibig sabihin din, yung unang subo, yan po ay eh, napaka-importante. At ganun din po kung halimbawa ikaw eh ah, kakain, dapat daw po eh, huwag niyong uh, pagliligpitan. Halimbawa, sabay-sabay kayong nakain. Tapos, tapos ka na. Tapos at tapos yung kapatid, magliligpit na kayo eh nakain pa yung inyong bunso o sino man ang nakain, lalo na't estudyante. Sinasabi nila na ito ay nahuli lagi sa klase. Siya po yung laging napakabagal at uh, hindi maganda para daw sa pamahiin ang isang bata na pinagliligpitan habang hindi pa ito tapos kumain. Kaya mas mainam ay intayin nyo po itong matapos bago nyo po ligpitin ang inyong po mga pinggan. At ganoon din po yung halimbawa ay eh, laging pa daw pong nalalakdawan. Ganoon din yung mga gamit nila. Halimbawa yung bag nila nalalakdawan or kaya mga libro or anumang gamit ng pang school ay nilalakdawan or halimbawa ang batang is estudyante ay nanunod uh, nanonood ng TV at ito ay nakadapa o, kari, o kaya po ay nakaharang ang paa at may lalak daw dito sinasabi nito na ito daw ay nakakahina din ng ulo ng bata at nalalakdawan, ibig sabihin siya po ay laging napapanghulihan kaya mas mainam ay wag niya wag niyo po siyang palalak dawan kung naaksidenteng nalak dawan ganun din po ang kanya mga gamit ay mas mainam na bumalik para po a uh, ako uh, maging makontra kung ano man yung nalakdawan mo ng hindi sinasadya ngayon po, mas mainam din kung halimbawa ikaw eh, nakita mo ang anak mo eh, may pagbabago sa kanyang itsura halimbawa siya ay eh nagiging uh, matatagihawatin. Ito naman, pag nagdadalaga na or nagbibinata o kaya tumataba po siya lalo. Instead na anak po ninyo ay uh, kunyari ibaba nyo, sabihin nyo eh, ano ba yung nangyari sa mukha mo? Ang pangit-pangit mo na yung ganon. Huwag na wag din daw yung gaganunin ng inyong mga anak dahil ito po ay kumbaga eh iniinda ng anak. Instead na siya eh mabilda pa kanyang sarili at siya eh, maging mataas ang tingin niya sa kanyang sarili, ay sariling magulang ang nagbababa sa kanya, yun po ay maling-mali. Dapat po sabihin niyo eh anak, parang medyo tinatagihawat ka, iyong gamutin yan, sayang ang kagandahan mo. Or kaya siya ay talagang tinagihawat na at wala nang magagawa at nagkanda uka-uka ng na muka, sasabihin nyo pa rin sa kanya na, ang ganda mo anak, huwag kang mag-alala, ikaw pa rin ang pinakamaganda. Yung mga ganon, lagi mo palalakasin ang loob ng inyong anak at huwag nyo sasabihin siya na napakabobo mo, ganyan-ganyan ka, huwag sa sasabihin nyo, ngayon dahil yun po ay eh, panghihina ng loob at nga po niya ay mahina nga ang kanyang ulo. Kaya kailangan, kaya nga sabi po eh, uh, ang gwapo ko kaya sa sabi ng bata eh, sino may sabi? Ang nanay ko. Like, Siyempre, nanay, ganun, tama po yun. Kailangan i-build up ninyo ang inyong anak instead na ibaba niyo siya. Kasi yan po, eh, kumbaga, iisipin niya, tataasan niya ang tingin niya sa sarili niya. At uh, kumbaga, eh, pag dumating yung araw, kasi kapag po mababa ang tingin niya sarili niya, yan po ay yung tipo na hindi na siya namimili. Yung ba tipo na may magkagusto lang sa kanya, isunggab na kaagad. Kasi nga po, iniisip niya na ganito lamang siya. Pero kung yan eh, halimbawa eh, patataasin niyo ang tingin niyo sa kanya at sasabihin niyo, anak, okay lang 'yan, magandang maganda ka pa rin, ikaw pa rin ang pinakamaganda. Huwag mo ba, huwag mong pansinin 'yan at uh, hindi naman 'yan ganoon kaimportante. Mga ganoon, panalakasin mo ang kanyang loob. Kasi once sa pinalakas mo ang kanyang loob, ayan po ay hindi basta-basta iibig kasi marami akong kakilalang ganyan. Hindi basta-basta po 'yan magkaagusto dahil iisipin niya ay mataas ang tingin niya sa kanyang sarili at kumbaga eh, mas mainam po yung ganoon kaysa sa mababa ang tingin niya, sa niya. Kaya nga sa sabi ko nga po sa inyo, huwag niyong babasahanin ang inyong damit. Or kaya meron kayong mga, mga pina-engrave na mga mga picture po ninyo or kaya pinaukit po ninyo sa isang ano alba pinatahi pa po ninyo sa doormat or kaya ano wag na wag niyo pong gagawin yan yung aapak-apakan at ganoon din po yung yung mga damit dahil yan po ay ganyan kababa ang tingin sa inyong sarili kaya mas mainam lagi niyo itataas para po hindi kayo lagi nang aapak-apakan ng inyong kapwa at ito pa po ang mga magaganda dapat kainin ng bata para po uh, uh, mas maging matalino po siya at kumbaga eh Uh, kung lalo-lalo na ako talagang mahina ulo. Dahil, uh, ito po yung pinakaing ko rin sa aking anak. Pero hindi ko naman sinabi mahina ulo ng aking anak. Kung bagay, gusto ko lang na sila eh, madagdaga ng kanilang memory. <laughs> ngayon, uh, ito po, wala naman sila. Uh, ngayon po, ito po ay uh, isa sa mga pinakamagandang pakainin nyo ng mane. Ganon din po ang salmon. Pakainin nyo po ng magaya at saka yung mga soya. Yan po ay nakakatalino sa mga bata. Ganon din ko ikaw ay may edad na, ay mas mainam. Kumain ka rin ng ganyan dahil yan nga po eh maganda sa mga memorya. At ah, halimbawa eh ah, ikaw ibininyagan. Halimbawa kayo po ay nanonood at kayo po ay may sanggol at hindi pa nabibinyagan ng inyong anak. Ito po ay isa rin sa mga magdadala ng swerte na kagaya ng isinir ko po sa inyo na kailangan ay itatakbo niyo ang inyong anak. Kayo po halimbawa, di ba maraming binibinyagan na bata. Dapat kayo ang kauna-unahan na lalabas at huwag kayong mauunahan. Ang ibig sabihin noon, Kumbaga sa pag-asenso ay kayo ang mas mauuna kaysa sa mga kasabay ninyo. Ganun po yun. Kaya ako ako po sa inyo ay mas mainam na kapag po kayo o yung inyong anak ay bininyagan ay itatakbo nyo yan para po siya yung kauna oh, unaan sa lahat at eto pa po halimbawa kayo po eh di ba bininyagan ng inyong anak yung damit niyan itatabi nyo ilalagay nyo sa mataas na pwesto at huwag po sa mababa para swerte sa inyong anak eto pa po ang pinakamatindi kung halimbawa ang inyong anak eh di ba di ba yan eh may damit nga po na ano ang gawin nyo po Halimbawa, eh, meron kayong kakilala na na mahirap lamang at walang kakayahan na bumili. Lalo't ang kanyang anak ay halimbawa sabihin man e, eh, halimbawa hindi natin masabi, merong namatayan kayong kakilala at maaring uh, maaaring magkasya ang damit ng inyong inaanak. Ay mas mainam, irekomenda ninyo ang damit na sinuot ng pambinyag ng inyong anak. Or kaya yung damit po ninyo na pinangkasal, kung sino man yung tao na walang kakayahan na, na bumili ng gown nila, i-recommend nyo po yung sa inyo dahil yan po eh matatangay na hanggang sa libing ang inyong mga kamalasan. Yan po ay nagbibigay swerte rin sa bata at ganoon din po sa basa doon sa tao na halimbawa sinot mo na tapos uh, sinot ito ng ililibing na. Yun po lahat ng kamalasan niyo ay matatangay na niya. Meron akong kakilalang ganyan eh bata pa lang kasi yung parang naging kasambahay nila ay walang kakayahan. Eh, ngayon, parang nagkaroon ng aksidente na matay yung anak. Ngayon, yung anak niya, dahil sa walang kakayahan yung isa, yung kanilang kasambahay, eh, yung anak, na, yung anak niya, yung pinagdamitan na, na ginamit ng binyag, ay isang ibinigay. Yun po, alam niyo po ba yung batang, yung bata na nag-oper ng kanyang damit, doon nga po sa inilibing na ay sinuwerte. Ay talaga namang bata pa lamang, ay talaga namamayag pag na, na talagang parang laging inaadya siya ng swerte. Kasi yun pong, parang mer meron tong itong pinsan, yung pinsan niya, laging may alat. Ito, sa kabalik naman sa kanyan, siya po ay eh, lagi sinuswerte yung aksidente. Hindi naman siya mapapasama sa ibang bansa. Halimbawa, may mamama siya, hindi naman talaga siya. Yung isang may balat, hindi napapasama na siyang nakaplano talaga. Pero yung isa, ay siya pang napapasama yung mga bigla ang pangyayari. At ganun din yung lagi siyang na-honor. Basta lagi na siyang nalalagay sa maganda. Yun po ay eh, kumbaga nataboy na lahat ang mga kamalasa na isama na doon sa libing, doon sa pumanaw na, na ba yan po ay isa sa mga pinakamaganda na para po sa ating mga anak para lagi po silang nangunguna sa kanilang klase. Basta kailangan po eh, pakainin nyo rin sila ng mga masusustansyang pagkain na mayaman po sa memoria, pampatalas ng memoria. Yun lang po guys, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Good luck po sa inyo or kahit kayo po ay may edad na, magkakain po kayo ng ganyan. May pag-asa pa rin tapos magbabasa kayo ng libro. Ayan, para po mas maraming matutunan. Basta pag ginusto nyo naman yan, ginusto nyo na matuto, matututo ko kayo. Yung ganun po yun. Kung anong ginusto nyo, yun po ay magagawa nyo kapag ka ginusto nyo. Basta lagi nyo isipin, gusto nyo maging matalino, aba, kailangan i-open nyo ang inyong isipan at uh, kailangan eh, magbabasa kayo ng ng uh, mga, mga mga pambihira at least ikaw lamang nakakaalam ng mga pambihira magbasa ka ng mga National Geographic pakala ka na doon <laughs> tapos magkakain ka ng mga masusustansya sa mga may edad po ito ha, pero sa mga bata, ang laki pa ng mga pag-asa. Ang dami mga ritual para po tumalino ang bata at swerte eh, hanggang sa kanyang paglaki. Yung lang po guys. Salamat po.